Nakaratay ngayon sa Baguio General Hospital ang isang 24 anyos na lalaki. Ito'y matapos siyang undayan ng saksak sa tiyan habang naglalakad pa uwi sa Barangay Gibraltar, Baguio City, bandang alas 8 ng gabi noong Sabado, April 25. Ang sospek, isang 68 anyos na lalaki na retiradong sundalo. Halos mamatay na rin ako. Umiyak ako. Nag-jogging nga siya. Tapos ngayon pumunta sa Sapporo 2 sa kaibigan niya. Nagyayaan yatang uminom. Pero konti lang daw. Yun lang nangyari. Nung pauwi na siya, nakbayan daw siya. Tapos sinaksak na lang na walang nihaniho. Ayon sa mga nakasaksi, napansin na lang nilang nasaksak ang biktima at sumigaw ito ng saklolo. Agad namang sumibat ang sospek pagkatapos niyang saksakin ang biktima. Bumigay na. Tapos sinipr na siya para tumigil yung mga pampers, tape, ganun. Sila ang gumawa. Kasi takot ako gumawa. Ayon sa barangay, matagal na nilang problema ang pag-aamok ng sospek tuwing siya ay nalalasing. Oo, kasi lagi siyang complain. Kinocomplain ng mga kapitbahay, maingay, ganun. Continuous pa rin kami sa pagbabantay ng mga tanod, kaming mga tanod na foot patrol. Tapos every time na may complain, may tawag, ginagre-respond kami. Agad namang naaresto ang sospek at nasa kustodiya na ng Baguio City Police Office Station 3. Mahaharap siya sa patong-patong na reklamo. Sinusubukan ng news team na kunin ang panig ng BCPO Station 3 pero hindi pa sila sumasagot sa aming mga text at tawag. Angel Arquero, RNG News.